back to my channel. Today, pag-uusapan po natin ang effective ways to lose weight na wala masyadong gagawin. Ang gagawin nyo lang is adjust your drinking habits and eating habits. So now, let's start with your drinking habits. If you're drinking soda, change it to water. Kasi 150 calories din ang mababawas mo sa isang bote ng soda. Pangalawa, drink real fruit juice. Instead po na umiinom kayo ng mixed drink, ready to drink, canned juices, bottled juices, iswap nyo na lang po siya sa real fruit juice like oranges, watermelon, pineapple, mango, or anything na makakakuha kayo ng fruit juice. Okay? And then, number 3 natin is yung mag-pack kayo ng on-the-go snack like fruits and veggies. Yan, pwede din yan siya. At saka more fiber din. Very important sa katawan natin. Next, ang pang-apat natin ay yung sleeping natin. Dapat matulog tayo na 8 hours a day, not less than, kasi hindi natin namamalayan na nag-gain weight tayo kapag kulang ang tulog natin. And lastly, yung number 5 natin is at least exercise 10 to 15 minutes a day or 5 times a week. Yun po ang makakatulong sa ating pag lose weight. Ayan, and then nasa process lang po, do that every day until na masatisfy kayo sa result. At saka patience lang po talaga, hindi po overnight ang changes ng ating katawan. Kailangan din natin hayaan si katawan na gawin yung kanyang part. Okay? Please, if you enjoy this video, don't forget to subscribe. Yes, mga moms, mga besh, kayo, if nanonood po kayo ngayon, please support my YouTube channel. May mga more upcoming videos pa po na makakatulong sa inyo sa pag-lose weight nyo, like us, mga mommies, mga beshes na gusto mag-lose weight. This channel is for you. Thank you!